Hello guys! So welcome back to my YouTube channel. Sana malakas yung boses ko. Not sure lang ha. Sana malakas, no? Ayan. Ano ba? Yan na high school life daw. Request kasi ni Recyl. So maraming gusto. Parang kasi gumagano, no? Kung tumatabingi. Yung damit ko. So gusto, maraming kasi gustong malaman ko ano ba yung high school life ko. Wala naman. So yun na nga guys. Okay. Share ko na nga sa inyo. Nung first year, syempre start tayo ng first year, second year, third year, until fourth year. Okay, share ko yun sa inyo lahat. So, nung first year high school ako, nag-aral ako sa Maynila, okay? Sa Pasig ako nag-aral noon, okay? Then, nakatira lang ako dati ng time na yon sa tita ko, sa kapatid ng daddy ko. Tapos, ano yun, hindi ako masyado nag-enjoy sa first year life ko. Kasi nga, bahay, school, yun lang yung ginagawa ko. Tapos, yung school ko is private school siya. Tapos, alam niyo yun, baguhan ako doon sa school na yun for transferee. Talagang yung mga nagiging friend ko doon, mga classmate ko doon, mga kaklase na doon lahat, is mga masosyal. Okay? Social talaga. Yung mga ganun, masosyal. Eh, ako naman noon kasi galing akong probinsya. Eh, di ano ka? Inaasar ka, binabali. Alam niyo ba yun? Shoutout din pala talaga, totoo yun. First year high school ako. Kasi nga, galing ako ng, di ba, Mindanao. Kasi yun tawag sa kanila eh. Tawag, pag nasa Maynila ka, sasabihin sa'yo, saan ka galing? Sasabihin mo, Mindanao. So yun, sinasabihan kaya ako nila na ano daw, abusaya parang. Tapos ayun, yung time na yun, pinapanindigan ko din, hinahayaan ko na lang sila kung anong sasabihin nila. Pag sinasabihan nila akong abusayap yan, abusayap, hindi, hinahayaan ko na lang. Okay, alam ko ba? Tapos, may one time doon, ano, kasi nga, ang buong akala ng school, ng mga kaklase ko sa school, is, syempre, abusayap ka nga, Muslim. So, nung time na yun, yung kapatid ko, hindi kasi makalabas ng bahay yun. So, mahigpit yung tita ko. So, pinabili niya ako ng, ano, ng gift para sa boyfriend niya. So, ang ginawa ko, first time ko yung tumakas sa school, yung nag-cutting classes para doon sa kapatid ko. Tapos, yung ginawa kong dahilan, sabi ko, ay, nagpaalam ako sa teacher na sabi ko na mag-half class ako kasi nga may ano kami, may parang simba. Right ko guys. Simba! Simba na nga ano yun. So, dito ba, magdasal, yung dasal sa Muslim ba? Ayaw ko sa kanila, naniwala naman sila. Naniwala naman yung teacher ko. Yun, diba? Kasi nga, abusayap. So, pinayagan naman ako ng teacher ko. So, tumakas ako. Nag-cutting classes ako. Pero magpaalam ako sa cutting classes. Ayun, yung hindi ko alam, mga palangga. Yung teacher ko pala na yun, dumaan. Kasi yung tita ko is may store doon. Pero yung bahay ng tita ko, tsaka yung school, is hindi naman kalayuan. Mga 5 minutes lahat, yata, nalakad lang. Tapos may tindahan kasi kami. So, ang laki, halos lahat na pag-uwian, dumadaan doon. Bumibili. So, yun na nga, sinumbong ako. Sabi niyo, uy, nag-cutting classes si ano kasi nga, ay, nag-half day kasi nga, magsisimba daw. Oh my gosh, yun na nga, yun na yun. Dahil lang yun sa kapatid ko, binili ko siya ng gift para sa boyfriend niya. So, alam niyo, pangapalangga, pag uwi ko ng bahay, syempre, tinansya ko rin yung uwi ko ng bahay is sakto lang din kasi 3 o'clock yun eh, tapos na yung class. So, dapat nasa 3:05 or 3:10 nasa bahay na ako. So, pag lumagpas ka doon, hindi pwede. Kasi nakuabot, mumurahin na ako ng tita ko. Papagalitan na, grabe. Tapos yun, ano na nga, dumating ako sa bahay, lumagpas ng mga 3:30 na yata, yun mga ganun. Kasi nga, paano kasi naligaw ako? Naligaw ako ng jeep kasi syempre first time kong ano, tumakas. Hindi ko naman alam kung saan na yung pauwi sa amin. Yun. Hindi, ano na, pagdating, alam mo, ginawa sa akin ng tita ko. Oh my gosh, grabe, sinuntok ako. Sinuntok ako nun eh. Sinuntok, sabi. Basta siya sinuntok yata sa likod. Yan, sabi ko, saan ka galing? Tapos sinabi ko, ano, sa school. Pero hindi ko alam na yun na nga, may nag-report na talagang nag-cutting classes ako. So, wala akong nagawa, kundi umiyak na lang. So, yun yung first talaga na first time ko na experience nung high school, okay? Nung second year college naman tayo, okay? Sa second year college ko naman, yung mga memorable talaga na hindi ko makakalimutan, lumipat na ako na ng school ulit. So, after Maynila, bumalik ako dun sa amin, sa ano, Kinapawan, okay? Kinapawan yun sa Davao, side ng Davao, part ng Davao, sa probinsya na naman, okay? So, yung lipat kasi ako nun,
Okay, second year college, andun na ako sa school. So, private school din siya. Kasi dapat nun, yung public school lang ako dun. Mag-aral yung parang, ano man tawag dun sa ating mga national school. Yung mga ganun ba? Kaya lang, late kasi ako dumating. So, hindi na ako na tanggap sa enrollment. Yung late na. So, wala akong choice kundi dun na mag-enroll sa school na yun. Kasi, private nga. Alam mo naman, hanggat may pera ka, tatanggap yun sila. So, dun ako nag-aral. Wait, water first. Yes, alam niyo kung bakit doon ako nag-aral din. Gusto ko rin doon. Kasi nga, ano na, hulaan niyo. Hindi, kasi nga, andun nag-aaral yung ano ko, yung ex ko, oh, di ba? Yung ex ko na boyfriend ko na hindi ko maintindihan. Okay? Nandun siya nag-aral. So sabi ko, doon ako mag-enroll para magkasama kami sa isang school. At least, lagi ko siya makikita ganyan-ganyan. So, nangarap si Inday. Nangarap si Inday. Yun lang yun. Tapos, alam yung mga guys, hindi naman ako pinapansin ng crush ko, na boyfriend ko, na ex ko, na hindi ko maintindihan kung ano kami. Okay? So, yun na nga. Nung nag-enroll ako doon sa second year high school, doon nag-start na yung class. Siyempre, galing kang Maynila. Alam mo naman, pag galing ng Maynila, o diba? Social. So, yun yung akala nila. Yung parang, siyempre, iba yung dating sa'yo. Iba yung dating sa kanila. Iba ka, okay? Ibang iba. Siyempre, galing ka Maynila, lumipat ka na naman, di ba? So, siya. Tapos, alagang-alaga ako ng mga kaklase ko nun. Kasi, siyempre ba naman, ikaw ba naman, bagong kaklase, galing pa ng Maynila, mga ganung effect. So, yun. Nung time na yun, sa second year high school, wala, hindi naman ako pinapansin ng crush ko, na ex ko, na boyfriend ko, na hindi ko maintindihan. Yun na yun. So, wala na. Tapos, doon, na may nanligaw sa akin doon. May nanligaw. Tapos, alam niyo ba guys, second year high school, doon ako nag-start na, uminom. Okay, girl, uminom. uminom. Paano kasi, yung mga kaibigan ko, lasinggera, okay, mga lasinggera, as in. So, hindi ko naman alam, mga lasinggera pala yun. Pag na-broken hearted, yung yayain ka, uy, saman mo ako, tagay tayo, ganyan-ganyan. Sumayang ganun. So, kasama na ako doon. So, yun na nga, doon ako na first time na parang natutong uminom. Second year high school yun. Okay, so yun na nga, kasi nabigo na naman ako dun sa second year high school ko, sa school na yun. Ang ginawa ko mga palangga, lumipat na ulit ako. Pagka third year nun, lumipat ako ulit ng ibang school. So, medyo ano na yun, yung, medyo city pa naman yung second year high school ko. So, ang next is yung dun na sa amin mismo. Ay, ingay ba? Ouch! Sa Antipas, okay? Antipas natin sa lola ko. Sa, yung parang, bukid. Ano ba yung tawag doon? Bukid na? Yung bukid na siya. Kasi doon nakatira yung lula ko eh. So, nag-aral ako doon, third year high school. Sabi ko, nagbabagong buhay na ako. Ayoko na doon sa school na yun. Kasi syempre, para maiwasan ko yung mga kaibigan ko. Na wala namang dinulot, kundi tagay-tagay lang. Alam niyo yun guys. Kasi, alam niyo yung time na yun, second year high school, naranasan ko yung maglakad na lasing sa gitna ng daan, ha? Madaling araw. Tapos, magsisigaw, nakapaa, yung mga ganun. Tapos, matutulog sa gitna ng kalsada. Yung ganun, mga effect, madaling araw yun. Wala lang, trip lang, okay? So, nung time na yun, pag-torture ko, sabi ko, magbabagong buhay na ako, ayoko na doon. So, doon ako nag-aral sa place ng lola ko, kung saan nakatira yung lola at lolo ko, nanay ko, tsaka tatay, okay? So, yun na nga, ano yun eh, parang bukid na siya ba? Bukid na siya. So, doon na naman ako nag-aral. Siyempre, di ba? Maganda, girl. Isa ba namang maganda na lilipat sa school na yun? Edi, ikaw na naman yung ano, natatangi doon. Okay, ako na naman yung natatangi doon. So, alam nyo mga guys, doon din, first time kong sumali sa pageant na yun. Third year ako. Kinuha kasi, siyempre, panlaban. Yung ano man yun, alam nyo yun, yung parang miss-miss. Basta, mga ganun. So, yun. First time ko yun, sumali ng pageant. So, ako yung nilaban dun sa third year ako, sa school namin. Tapos, yung parang inilaban-laban sa ibang school, yung ganun. So, yun naman. Wala naman kasi totally sa akin noon, yung mga talent-talent. Hindi ako nagde-depend sa iba eh. Yung parang more, ako lang gumagawa, ako ano lang trip ko, wala lang. Tapos, ginagawa ko, tapos pinapakita ko, pinapashow ko sa aking tatay, sa lolo ko. Kasi napaka-supportive nun. Tapos, sinishare ko sa kanya kung pwede na ba yun. So, yun, parang monolog ako nun eh. Monolog yung talent ko. Tapos, ano naman, sa kasamaang pala. Hindi tayo nanalo, joke lang.
Hindi, ano na ako noon? Third? Parang third o third. Third place, yung ganon. Yung ako. Paano naman kasi yung sa, doon ako nasira sa may sports attire. O yung ganon, hindi ko kasi, wala talaga akong mga ka-idea-idea. Nung nag-sports kasi ako, balot yung katawan ko, nag-jacket ba naman ako, tapos naka-cycling. So wala, hindi nakikita yung legs ko. Sabi man naman nila, sana pinakita ko man lang daw kahit kunting ano. Eh masyado akong conservative noon. So yun. Yun na yun. So third year high school ako doon. Tapos biglang may nangyari kasi noon, nasugatan ako yung pa ako, napilayan ako. So, ang nahirapan ako mag ano, pumapasok dun sa school kasi medyo maglakad-lakad ka pa ng medyo malayo-layo din. Tapos, so nakasaklay ako noon, nakasaklay. So, sabi ko, ayaw ko na doon, parang ang hirap. Ay, not totally pala, hindi ako nagsabi noon. Uy, hindi pala ako nagsabi noon. Binisita ako ng boyfriend ko. Grabe, may boyfriend si Inday. Yung boyfriend ko na hindi kami naghihiwalay, pero dami ko nang pinagpalit sa kanya. Ayan. So yun, binisita ako ng boyfriend ko noon, ng best friend ko. Tapos ano, nung nakita niya ako nakasaklay, so sabi niya, lipat na lang daw ako dun sa ibang, sa kabilang, yung place na, may bahay din naman kami sa isang lugar na yun. Then, harap lang, okay, bahay namin, tapos yung papat is school na. So sabi niya, lipat ka na lang dun, dun ka na lang ulit mag-aral. So sabi ko, baka hindi na pwede kasi mga October na yun. Kaya sabi niya, hindi, tutulungan niya daw ako, makalipat, pakikiusapan niya yung mga teachers. So yun na nga, ang ginawa namin, paalam ako sa lolo ko, pumayag naman kasi nga, nahirapan nga talaga kung magsaklay-saklay, tapos maglakad pa. So unless, na dun sa kabilang school, is, ano lang, tapat lang, tawid ka lang ng kalsada, pag, ano na, school na, okay? So yun na, nung lumipat ako dun, pinayagan naman ako, tapos tinanggap ako dun sa school na yun, okay? Dun naman sa school na yun, ay nako, doon ko rin naranasan, okay? Doon ko naging ulit, naging kaklase yung tatay ng anak ko. So yun na, yung daddy ng anak ko. Doon ko doon kami ulit nagkaklase, okay? So yun. Sila din yung nagturo sa akin ulit na tumakas. Yung mga alam niyo yun, guys, yung sibat-sibat effect. So ayoko talaga gumala, ayoko magsibat, sibat-sibat. So ayoko nang ganoon. Pero yun nga, kasi nga, syempre kasamahan mo, mga kaibigan mo, hindi ka naman pwedeng umiwas kasi sabihin, parang sasabihin nga, napaka-kitchy mo, yung parang out ka na sa group. Tapos dun sa school na yun, ginawa ako nung ano namin, ano ba tawag, nakalimutan ko. Yung parang, hindi naman sa guidance. Yung, di ba may mga officer-officer yan sila doon dati sa school, yung whole school na officer. Tapos yung head doon, parang ginawa akong agent nila, taga-bantay. Kung ano mga ginagawa na kalukuhan. So yun na nga, yung papa ng anak ko ng time na yun, yun yung pinapabantayan sa akin. Sabi ng teacher ko, sabi niya, bantayan ko daw. Okay, bantayan ko daw. Ayun, manmanan ko ano mga pinagagawa nila kasi daming ang kalukuhan. So, ako naman, syempre, sumusunod lang sa utos ng teacher. Ayan. So, ginawa ako yun. So, nung nag-yaya sila na gumimik, sumama ako dun. Ayun. Sumama ako, nag-swimming-swimming kami, tumakas. Yung tumalon sa bakod ng school. Umakyat sa bakod. Kasi syempre, hindi naman ako pwedeng lumabas sa gate. Kasi yung gate, guys, yung labas ng gate, yung talagang main gate ng school namin, paglabas nun, mismo na yun, bahay na namin. So, yung tito ko doon dati, lagi dyan nakatambay sa harap. So, once na pag dungaw pa lang, yung pang ganun mo pa lang, kitang-kita ka na. So, hindi pwede. Kaya lagi yung ginagawa is talon sa bakod. Okay? Ayun na nga. So, nag-swimming kami. Hindi ko naman alam, pag swimming namin, nandun din pala yung teacher, may isang teacher doon na taga sa amin, na kaibigan din ng uncle ko. Tapos, parang nagtuturo ng swimming lesson doon ba. So, sa iyo na nga, nakita ako na nandoon. Tapos, alam nyo guys, pinagalitan ako yung first time na, syempre sinumbong na ako pag uwi ko ng bahay. Basa ako eh. Umuwi. Sabi niya, bakit daw ako basa? Kasi umulan yung side na yun doon, naulanan kami. Pero pagdating ko doon sa amin, doon sa bahay, wala namang ulan. So, bakit daw ako nabasa? Saan ba daw ako galing? Pero hindi ko alam na may nagsumbong na rin pala yung teacher nga. Ang daming bantay eh. So, pero buti nung time na yun, kinakampihan ako ng tita ko. Yung parang, uy, sabi niya, huwag mo na pagalitan yun. Ganun, sabi niya, uy, maligo ka na, ginanon na ako. Parang hindi masyadong galit. Yung parang sinaway lang. Tapos ito yung pinakamalala. Yung teacher na yun na nakakita sa akin dun sa pool na yun, kinabukasan, morning yun, di ba, magpa
flag ceremony tayo lahat. Flag ceremony yun. Alam niyo ba, sinigaw? Alam yung in-announce, yung ganun, alam niyo ba, may announcement, yung ganun. Sinama ba naman yung pangalan ko na mag-in-announce na, hoy, si Bla, ako nga, kabago-bago, kakalipat pa lang, ayan, yung parang, nakiusap yan, yung parang ako daw nakiusap, pinagbigyan sa school na yun, tapos ilang araw lang, ayun na nga, gumala na kung saan-saan, yung ganun, basta, yung mga words na ginamit nun, teacher, lalaki naman yung teacher. So, yun na talagang napahiya ako nung time na yun sa aming, ano, wait lang, sa aming campus, okay? Kasi nahiya talaga ako. Siyempre, ikaw ba naman, bago nga, nakiusap ako na natanggapin, tapos yun na yun, nagpasaway na bigla. So, yun, after naman nun, guys, yun na nga, sabi ko sa inyo, eh, ayaw ko na dun, kasi parang ang sama ng image ko dun, agad. So, lumipat na naman ako. So, after ng third year ko, lumipat na ako, sabi ko, kinausap ko yung tatay ko, yung lola at lolo ko, sabi ko, ayoko na mag-aral dito. Kasi sabi ko, gusto ko na, ano, sa Maynila ulit, bumalik na ako na Maynila, yung ganun. Tapos, sabi ko, gusto ko mag-graduate na naman sa Maynila na lang, sabi ko. Nung time na yun, sa first attempt ko, hindi sana ako payagan, pero talagang tinodo ko, nagseryoso naman ako, sabi ko, sa ayusin ko, yung ganun, mabait naman ako, mabait. Kaya sabi ko, ayoko, iwasan ko kasi, gusto ko kasi talaga umiwas sa mga hindi magandang nakaka-influensya sa akin. So, nung nakiusap ako sa tatay ko, pinayagan naman ako, sabi niya, sige, doon ka na sa Maynila. Doon naman ako tumira noon, na time na yun, sa kapatid ng mama ko na side na naman, okay, sa tita ko. So, yung Porcher High School ko, syempre, walang nakakakilala nun sa akin. So, alam niyo yung ginawa ko? Ano yon guys? Kasi transferee ulit ako. So, walang nakakakilala kahit isa sa akin. Alam niyo naman sa mga Maynila, pag may bago, diba, liligawan. So, doon naman, pinalabas ko sa lahat ng mga kaklase ko na hindi pa ako nagka-boyfriend. As in! So, sabi ko, tinatanong nila, bakit hindi ka nag-boyfriend? Kasi, syempre, time na yun, may naliligaw na naman sa'yo. Sabi ko, ay, hindi kasi ako magbo-boyfriend hanggat hindi ako nakakarating ng 18. O, diba? Maria Clara. So, yun naging yung image ko doon sa nung 4-year high school ako sa Maynila. Lahat ng kaklase ko noon, tingin talaga nila sa akin, Maria Clara. Napakahinhin. Ganon, yung walang kaalam-alam sa mundo, pero dami na palang kalukuhang nangyari sa buhay, okay? So, yun na nga, guys. Doon ako nag-graduate sa Quezon City na nung 4-year high school ko. Doon ko na natapos yung aking 4-year high school. Tapos, syempre, nag-ano din ako doon. Active din ako sa school namin. Kasi, kinuha rin ako noon na, ano ba yun, pinasayaw ko nung tinikling eh. Tapos, yun nga, Maria Clara. Ayun po, isa may isa pa yung sayaw. Basta yun. Tapos, mga activities sa school, kinuha rin ako noon. Nagiging Independence Day, naging Miss Independence din ako. Miss, ano ba yun, country ko eh?